Oh, ay. Good morning. Adi kita simbahan na. Ginimbitar kita. Kabahin itong pagkalakat yan na. Pilgrimage. So maglilibot kita. And damoy nga simbahan nga ato na pagbibisitahon. First stop Carigara man. So second stop naton Palumpon, Leyte. Ayan nidangat na kita yan di diha Ormoc. Ira Cathedral. Among entin nato nakikitaan baga makaong didto ha alat makaong. Abot pala naton dilapit ha may bye-bye. Mapasangil kung talo kita. Kita gyud makasaoto kami naging kakasal. Ari kita yan ha abuyog matay nga patron ha. May nintira simbahan iton abuyog liwat. Kan kayo dito. Ari na kita yan ha Burawi na natong last full stop. Kung makita niyo durong kahusay gud talaga. Kaway-kaway naman. Kaway kita. Oh, ayan nidangat na kita yan di diha Ormoc di bata, no? Oh, ha. So, di kita yan Ormoc na. Yan liwat, matisugad kita nga ditira plaza. Kataliwan, nga di na kita to nira simbahan. Ay, pakpak malit na. Ay, Ormoc oh. Anira Robertson. Nira to na munisipyo. Ari to ni Dada. Dada Lose. Malagat Dada. So, Ira Cathedral. Makita ka ito oh. Alam mo ito nga dyan disakyan dito nga patient vehicle. Mo pego di polo. Ha? Ira Cathedral. Okay. Sarado man nga Ira din dito. Oh. Notice, Church Plaza opens at 3 p.m. Closes at 3 p.m. May dangay nila din ni oras. O mo pala tira din ni plaza no kay dito sa baga tinin nga playground good talaga. May mga pulapan, purkalibitay, sana all. So taad to, makita man ka mo ang St. Peter's College. So ini ang simbahan. Ano ha, di lamay ha. Pag nagtiraraan kita, pag sir pa nagsuro selfie. Ano ha man. Amang na ini gidawa din at mga kasagabay ng mga alin anghel. So may Ormoc nga simbahan. Agaw sitang to. Baka may dangin din baga paikid. Aw hinila ba ini? Entonces renovate ini nga ira simbahan. Ha? Among entin nato nakikitaan nga bagan makaong didto ha alat makaong bagan na kon didto ha ano datit agawas. Hindi na bukliin ini. Ano po? Napapulaw man ang kuwan. Suga. Oo.
Damula ay gudman. Nakaka-explore kita. Madi Lola. Ano po niya ni Lola? Talo na. Amateur binto. Mga nasa NT ito. Naksinisering nga makaong. Kuya, di manira. Tatalo kami. Ano man yun? Nagpipinilig kami sa iyo nito pahamar siya. Paratuloy kami. Nasa kanili na ila. Adi na. Na-under na yun. Kamara ka, na-under na ito. Na-under na. Nagigigap kami hadi ha. Pinamiling nila. Okay. Adi na. Man, adi na hera. Ay, sakit nyo. Man, nalaga daw. Adi mamamiri. Man, asya na. Irang yung ginpada ako. O ginrong kabito. Butang lato na sugad. Possible ito. Adiri mga iyong panahon. Itong tanawan. Magkakaadalo tinsugad ito nga kalokalo. Di itong pwede ba gana kuan di pwede mahinabo dito hindi posible ito ako na ito yun dito sudah pangaon kay gintagan na kita hingkuan ato na magkaraon nga daan gindulhan na kita so diba alis yun din siya din at may ready ano pa dito St. Peter St. Peter and Paul. Ay, may dadin hinirang yan din eh. Sinisaringal relics. May nulong dumana mo hiniran na duduhang kuan ano? Apostolis. Antonia mga kuan daw. Iya panapton. Panapton ito na daw. Kung hindi kita na no or buko, hindi kita nasabot. Mana? Oh, mana? Number 6 dyan dito. Nakuha na ni mother ko na. Ito. Amo sa liga dito na kami. Oh, tala. O yung inagtira. Whoop! Oh, bawal? Bawal? Okay. Pilit sa Superdome sir na tayo parking space dito. Oo, sige. Oo. Thank you ha. Tawag ang CCTV operation. Ha? Ay, so may dami nila dinig yung mga CCTV, ano? May urmo Pilit sa Superdome na parking space dito. Dako yung parking Oo. space. Oh, so bawal din yung Tingali, kung malangay mo ba, kay maniud to pa mo diya. Oo. Okay, oo. Malikitan man gyud mo dire og di mga Sige sir, thank you. Wali ni Jiro King. Sorry kaya dito pagkaon.
Anak ka dapat di ha ABS Tacloban. Nahimo na mo hindi niya kuan. Pasur kusina. So kami makamakuan. Kusingan ni. At isang pagka nakakakong kahapon ka mo. So amo yung plaza liwat. Nangyara Boulevard ah. Oo. Nangyara munisipyo. Naglalanad kita kayo. Anatun ko an rasyo na adi dapit. Ada practice na di. Ano lalanad kita ba na umura. So may plaza ha. Oo. Aha, man, may dahil nga parola. Oh, dito kita dapit hini, dapit man dito. Dito kita itong baga nakaparada, ginlang na tayo yan kuhan, unpatient vehicle. Oo. Kaya dito, kinaunanay kita. Tapos hamon yung Ormoc Superdome. Oo. Hamon mga side trip. Boulevard. Ang Boulevard. Haluwag itira din ni Kuan stage. Haluwag itira din ni Plaza. Oh, say. Aton mag-edern. Ay, kung tali nag-study ra. Bible study la. Ano meron din eh. Ato port area. Hindi kita agi kanina. Hindi kita din magsinamok. Kantiran meron din eh. Kanan Milo man ini. Hello, iti restage oh. So, pag magbubuno kito no. Wala. Era Plaza. Parong. May mga picture kita. Tapos na. Received 5 tons. Came forward, bringing the additional 5. He said, Master, Yes, tapos na po. Dito ako sarakyan. May dito lang. Opo, thank you. Tapos na. Ayo. Dito. Ano ha? Ano ha? Dila maya ma'am. Okay, wave kita. Okay.